Hi, Schoolmates! Nagbabalik na naman kami para magbigay sa inyo ng mga panibagong impormasyon at mga usaping napapanahon. Siyempre, kasama pa rin namin kayo upang talakayin ang mga mahalagang diskusyong pangkabataan. Tama ka dyan, Sky, kaya halina't sabay-sabay na makialam dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, sa alaman ng yaman mo, sa karapatan, sa kalayaan. Isa nga sa mga pinakamalaking concern sa ating lipunan, Sky, ang pag-uusapan natin ngayon, which is victim blaming, where people are saying that it is the victim's fault why the negative events happen to them. Madalas nga itong mangyari sa mga cases ng sexual assault or harassment, lalo na sa mga kababaihan, but not necessarily limited to them. That's right, no? Hindi lamang mga kababaihan ang nakaka-experience nito. Rather, lahat tayo ay maaari maka-experience nito. There are instances nga na may nasasabi tayo sa iba na akala natin ay simple at ordinaryo lang because we are accustomed to, not realizing na we're already blaming a victim. A good example here is ang regular bullying na nangyayari sa mga kabataan, Gab. Ang ating mga youngsters sa schools na dahil na-bully, mahina. Sinasabi natin na hindi sila lumalaban, but hindi siya magpalakas. And that's already victim blaming. No? Nabubuli, palakas ka naman, sinasabi natin. Ito naman, Sky, example din pag kayong ini-invalidate natin yung mga pinagdadaanan ng kapwa natin. Like for example, bagsak ka na naman, hindi ka kasi nag-review, aral-aral din pag may time, di ba? Not knowing na yung taong yon o yung kaklase natin ay may personal issues o problemang pinagdadaanan. Kaya hindi siya makapag-concentrate sa kanyang pag-aaral. Maaaring financial problems, personal problems. It may sound like an advice, Sky, but this is already considered as victim blaming. You know, ibig sabihin lamang nito, there's more to the story. It's not just simpleng bumagsak. It's not just simply mahina siya kaya siya naaway. There are a lot of unequal power relations na nangyayari. At syempre, Gab, merong mga matutunog na issues na nangyari sa bansa natin. Tulad na lamang ito, naging sagutan ni Frankie Pangilinan at Ben Tulfo. You know, living, Gab, sa panahon natin ngayon, we are very much sensitive, culturally sensitive sa mga nangyayari na sa social media nangyayari. We are calling out people who are doing this. Ano pa bang mga instances na sa tingin mo ay may nangyaring malalang victim blaming? Unahin natin muna ito kay Frankie. Kasi nag-release kaya ng statement yung Lucban Police Station sa Quezon. Sinasabi ngang, huwag nating abusuhin ang kabaitan ng mga kababaihan. Pero girls, huwag kayong magsuot ng maikli, di ba? Dahil pagkatapos naman yan ay sa amin din kayo hihingi ng tulong. So, kinall out yan ni Frankie Pangilinan sa Twitter tulad ng nabanggit mo, Sky. Sinabi niya nga na, don't teach women how to dress. Exactly. Teach men not to rape. So, ano masasabi mo doon, Sky? Well, nakakalungkot at nakakagalit na itong mga utterances na ito ay nanggagaling sa mga dapat pumuprotekta sa atin. Na bakit sila mismo mga pulis sisisihin ng mga biktima. And that's very, very infuriating, right? Diba? Kasi silang proprotekta sa atin. Bakit mo isisisi sa tao? And mamaya, Schoolmates, pag-uusapan natin, bakit ba ganito yung nangyayari? Saan ba, where does this culture come from? Saan to nagro-root? Right, no? And another example, Gab, that I think na very recent. Matunog, very recent. Itong nangyari nung New Year. Neto nga kay Christine Dacera. Tama. So, dito kasi, Sky, kung babalikan natin ang contest, Schoolmates, nagkaroon na ng hatol ang kapulisan ahead of the full investigation. Right. So, as news of Christine Dacera's alleged rape and murder spreads online, nag-trending social media, nakakalungkot kasi yung mga netizens natin ay apparently, they wrongfully victim blamed and shamed Christine Dacera. No, Gab, more than the issue of sino nga bang pumatay kay Christine Dacera, we are talking about, Schoolmates, dito na victim blame si Christine for being with more than 10 guys in a party, for wearing such for wearing clothes that are sinasabi nila too revealing, etc., etc. We are not talking about Schoolmates nangyari kay Christine Dacera, ba't siya namatay, but we are talking about how
social media netizens are crucifying her na namatay na yung tao. Nakakalungkot, Gab, namatay yung tao, bakit siya sisisihin? I agree diba? with you, Sky. Isa ito sa mga nagiging problema ng ating kultura sa ating bansa, di ba? Kaya nga, some or most survivors of sexual violence won't come forward dahil natatakot sila. Tama. Kasi baka masisi sila sa nangyari sa kanila. So, isa ito sa magandang usapin ngayong araw, kaya natin Tama. ito tinatalakay kasi meron tayong gustong mabago sa ating kultura. Tama. That's right. One, we want change in our culture na mabago ito. Second, we want to spread awareness na ito ay rampant nangyayari and we want to put an end to this. Yeah. Third, tulungan natin yung mga biktima how to empower victims of victim blaming. What else, Gab? Why are we Seeing talking this about? situations nga, Sky, it's really important to talk about this topic because one, we want to spread awareness. Di ba? Kailangan malaman ng tao na they have to think before saying anything to people or reacting to certain issues. Yes. Tulad na nasabi ko kanina. And lastly, we want to hold people, abusers, accountable for their action. No? It is important that they would know na mali ang ginagawa nila, na may karampatang parusa sa kanila. Diba? Yun yung sinasabi natin, ba't natin ito pag-uusapan. Schoolmates, sa ating pagbabalik po, mas pag-uusapan natin ang topic na ito. So, tutok lamang kayo at magbabalik ang Schoolmates! Nagbabalik ang Schoolmates. Ngayon naman makakasama natin si Sir Alvin Gloydakis, independent and certified gender and development specialist who also serves as GAD consultant to various government agencies. Sir Alvin, magandang araw sa iyo, sir. Maraming salamat sa iyong oras at pagpapaunlak sa Schoolmates. Magandang araw, Gab, Sky, at sa lahat ng ating manonood. Sir, yung unang tanong na pag-usapan namin kanina ni Sky, since etong ang victim blaming ay deeply ingrained sa ating kultura, meron po bang kinalaman ng paniniwala natin bilang isang bansa kung bakit nangyayari ito? Okay, first and foremost, ang victim blaming ay hindi lamang present sa Pilipinas. Yeah. Right. It's present everywhere, in the world. It's first coined in the United States at nadala na dito sa Pilipinas. Ang victim blaming ay isang paniniwala na kung saan ay nililipat ang accountability, o ang pressure doon sa victim instead doon sa gumawa, no? At yan ay isang kultura din na lumalaki, no? At yung paniniwala na yan ay mas lumalawak dahil sa tinatawag nating patriarchy. Yeah. Ito isang klaseng sistema na kung saan ay paniniwala na ang mga kalalakihan ay mas angat, makapangyarihan, kaysa sa mga kababaihan. At yung patriarchy na yan, hindi natin napapansin yan kasi matagal na panahon na tayo na nandito sa ganitong klaseng sistema. Hindi lamang patriarchy, marami pang klaseng iba pang mga kultura na meron tayo. Kasama na rin dyan yung conservative culture na meron ng Pilipinas. Sir Alvin, ako balikan ko lang yung gustong itanong ni Gab. Kasi why is it so rampant sa society natin? Nabanggit mo ang kultura ng patriarkal. Why, what patriarchy has something to do with victim blaming in our culture dito sa Pilipinas? Okay. Well, sa patriarchy kasi, di ba, ang paniniwala na ang mga lalaki ang mas predominant. Parang ang mas lalaki ang mas agresibo. No? So, pagdating natin sa usapin ng sexual harassment, ng rape, dito mas na-justify yung belief na, lalaki kasi, mas sexually aggressive yan, kaysa sa mga kababaihan. So, nagkakaroon ng ganong parang interaction at mas nabibigyan ng patunay na or justification ng mga lalaki parang okay lang. Na okay lang pag lalaki dahil palibhasa lalaki. That's why we have that utterance na palibhasa lalaki. Boys will be boys. Oo, boys will be Right. boys, exactly. And nanonormalize, Schoolmates kasi nanonormalize tong okay lang kasi lalaki siya, but it should not be the case. Tama? Of course, it's not. No? Hindi dapat ganun. Isa pa dito, yung paniniwala natin sa tinatawag nating just world hypothesis. Ito isang klase ng paniniwala na kung ano ang ibinigay mo, parang ang paniniwala natin is ang mundo ay fair. No? Na parang kung ano ka, kung mabait ka, kagandahan din ang babalik sa'yo. That's not always the case. You know, sorry, ang sinabi niyo, just world? As Just in, world hypothesis. Yes. Hustisya, as in just world Yeah. hypothesis. If you're good things happen to you. Then if you're bad things happen to na you. parang don't
do to others what you want others don't Yes, do. parang the golden ganon. rule. No? Okay. May ganong klaseng belief. So, ngayon, ang mga victims, parang sinasabi na, nangyari sa'yo yan kasi ganito yung ginawa mo. So, nagkakaroon siya ng ganong correlation dahil dun sa belief na yan. But it's not necessarily true na meron Of kang course. ginawa dahil hindi naman po gusto ng mga biktima na mangyari yun sa kanila. Exactly. No? So, yung dahil sa paniniwalang yan, marami tuloy mga tao ang nagkakaroon ng parang belief na parang it's okay, no? Because it happened to you because you wanted it. Right. Parang or you did something about it. Yeah, no? Meron kang ginawa to. Doon pumapasok yung victim blaming sa pananamit, Yeah, no? Sa maybe sa action, maybe meron kang sinabi. But Sir Alvin, how do we transform or change this two distinct standards na naset na sa boys will be boys, palibhasa sa babae? Na ang babae ay weak, ang lalaki ay malakas. At pag babae ka, wala kang magagawa dahil that's the natural order. Etong sinasabi nyo na patriarchal society. Schoolmates, etong patriarchal society, dinala yan, just to add dun sa sinabi ni Sir Alvin, dinala yan nung sinakop tayo ng mga Kastila. Kasi ang simbahan na may kontrolado niyan, ang mga pare, ang mga lalaki, etc. And abuse is happening because mas powerful ang lalaki na kayang galawin, kayang gamitin ng mga lalaki, mga babae. Na up till now, kaya nadala yan sa ating kultura. That's why we are saying it's deeply ingrained. Deeply ingrained dahil it is rooted from way before, from before we are here dito sa mundong ito. Balikan ko po yung sinabi ni Gab, Sir Alvin. How do we transform this? Can we change this culture? Definitely, culture naman is not parang cast in stone, no? Yeah. Tama. Nagbabago ang kultura ng mga tao. Nagbabago ang kultura ng bawat lipunan. At ang pagbabago na yun ay depende kung pagbabagong positibo o negatibo. Right. Pwede tayong bumalik, no? Pwede tayong mas maging konserbatibo, pwede tayong mas maging dati ngayon nga ina-address natin yung victim blaming, pwede tayong bumalik, no, talagang parang dark ages nga ulit, no. And one way to do this na para mas ma-transform natin yung society is to keep on calling it out, no, and to make actions about it. And at the same time empower and everybody, individuals. Sir Alvin, mamaya balikan ko yan sa susunod nating pag-uusapan paano ba ito i-address. But let's talk about first, Sir Alvin, ano po ba ang epekto na itong victim blaming first sa mga biktima mismo? How does victim blaming affect the victims? Ang victim blaming, marami siyang epekto, no, sa tao mismo, no, na nakakaranas niyan. Psychological effects, most likely. No? So meron tayong tinatawag na post-traumatic stress disorder, PTSD. At yun, maraming epekto yun sa katawan ng tao. Makikita mo na yung taong yan ay mas nagiging depressed, mas nagiging, parang nag-isolate siya ng kanyang sarili, hindi siya mas nagsasalita. Dati kung masigla siya, ngayon mas tahimik na siya. O kaya naman, maaari naman din reverse. No? So kung dati ay mas tahimik siya, ngayon naman ay mas maingay siya. No? So parang ano yan sinishield niya yung kanyang sarili para hindi siya tanungin tungkol sa mga nangyari sa kanya. No? So, isa yan. Meron din siyempre yung depression, okay? And marami pang iba pang mga psychological and mental effect, lalo na sa victim. Ako Sky, to be honest, sir, honestly, back then, I was part of the problem na parang sinasabi ko sa kapatid ko or sa girlfriend ko, wag mo isuot yan, wag kang lumabas ng ganyan suot mo, or wag kang lumabas ng ganitong oras, ayusin mo po, makababae mong tao. Tapos, hindi, familiar to sa mga schoolmates natin na lumaki tayo na sinasabi sa atin na okay lang maging babaero. Diba? Na select and select, then choose. Diba? The babaero you are, the macho you are, the more you are likable to society. Yeah. Para may ganun eh. And lumaki tayong ganun, mainly schoolmates, because we are a predominantly Catholic country na etong mga lapatan ko lamang ng teorya, Althusser, ang binanggit niya, ideological state apparatus, that unknowingly we are interpolated, na ito yung mga bagay, we are interpolated by various institutions, family, school, church, etc., na itong mga pananaw nito, itong mga belief and traditions na ito, na they are right, that they are true, but they are not necessarily humane. They're not necessarily right. So,
tingnan natin itong mga ito, gaano ba kamakatao itong pinaniniwalaan natin? Just because ba sinabi to ng simbahan ay tama na? Just because ba itinuro to sa akin ay tama na, makatao na sa iba? Yeah. And these are, ito yung sinasabi natin, schoolmates, kanina ni Sir Alvin, na tingnan natin yung kultura para paano natin siya matransform. In relation to that, sir, syempre dumating yung panahon na namulat tayo. Diba, na thanks to some youth organizations that shed light sa usapin ng gender equality, women Me Too empowerment. movement, Oo. we have those. So, importante na ma-acknowledge mo yung shortcomings para magkaroon ng increased awareness. So, sir, ano naman kung yun ang epekto sa mga biktima, ano naman ang epekto sa mga abusers? Okay, magandang tanong yun, no? Kasi lagi natin sinasabi o lagi natin tinatanong, anong epekto sa mga biktima? Pero anong epekto naman sa mga gumagawa nito? Yeah. Mas na-empower din sila eh. Nabibigyan sila, na-validate sila eh. Na parang yung tama, yung ginagawa mo, okay lang yan. Kasi you'll never be held accountable for whatever you do. Kasi laging hahanapan ng excuse. No? So, all these things, nagpa-perpetuate tuloy ngayon yung abuse at nagiging isa na siyang cycle. No? At yung cycle na yan, na tinatawag nating gender-based violence, ay hindi lang mo nakikita sa interpersonal, no? Sa individual to individual. Ito yung nagpa-perpetuate o ibig sabihin napapalaganap, no? Sa buong sistema din ng lipunan. Society. Tama. No? Yung sinabi ni Sky kanina na hindi lamang tao, kung hindi struktura, no? Relihiyon, eskwelahan, ang gobyerno. So dahil meron tayong ganitong klaseng paniniwala na hindi natin held accountable yung mga abusers, ang nangyayari is nagiging Okay lang institutional na siya. Tama. Oo. So the abuse is now hindi lang individual, kundi Institutionalized. institutional. So, schoolmates, dagdagan lang natin, no? Kasi sinasabi natin kanina, sinasabi ni Gab, sinasabi ni Sir Alvin, Gab himself is a guy, he was once a perpetrator of this culture of victim blaming. But abuse is not a matter of gender. Abuse is a matter of power. If you feel more powerful towards the other person, it happens. So hindi necessarily dahil lalaki ka, ikaw ang abuser. Hindi necessarily babae ka, ikaw ang biktima. And of course, kabilang dito of all gender identifications, LGBT community, sila nga mismo ang mainly, including of course women, ang nakaka-experience nitong victim blaming. Can you cite an instance, Sir Alvin, how the LGBT community is affected by victim blaming? Well, lagi ay sabi mo kanina, Sky, no, na ang mga vulnerable sectors, kasama na dyan yung LGBT, women, no, ang talagang tinatamaan ng victim blaming. At marami ng mga ganyang klaseng cases. For example, yung issue ni Jennifer Laude. No, when she was killed, talagang binlame din siya ng lipunan na kasi hindi binayaran, kasi hindi nagsabi ng totoo doon sa sa sundalo kaya siya pinatay o pinaslang. So na-justify ngayon yung death, no, or yung killing or yung murder dahil nga LGBT siya or isa siyang trans woman. So that's one example. At maraming pang ganyang klaseng cases in the Philippines. Nagkaroon po ng tinatawag na LGBT Hate Crime Watch noong 2011. And I was one of those who started, no, building on these cases. And nakita nga namin na ang dami talagang mga cases, especially against transgender women, na talagang the society actually tells na okay lang napatayin sila, okay lang na ipagkait sa kanila yung karapatan nila kasi hindi naman sila totoong babae. Nakakatakot, no? Nakakatakot that other Filipinos, other people have this mindset na regardless who the person is, regardless tao siya, and we have to respect that, and that does not justify killing, schoolmates. And idagdag ko na example dyan, very recent as well, last December, ang pagpatay na nakuhanan sa video ng isang pulis sa Tarlac. May mga lumabas dyan, Gab and Sir Alvin, sa mga netizens na sinisisi pa, ang bastos nung bibig kaya pinatay. Ang bastos nung bibig nung nanay kaya pinatay. I remember that. Well, your thoughts on this, Sir Alvin? Yeah, again, sabi mo nga kanina, no, it talks about power. No? Kung kanino ba ang kapangyarihan sa sitwasyon na ngayon. At ang kapangyarihan na sa sitwasyon na yun ay nandun sa pulis. No? So dahil nasa kanyang kapangyarihan, yun nakikita ng mga tao na parang kasi deserve niya yun, yung matanda, kasi less powerful siya, mahina siya, o kaya dahil sa, lahat na ng mga excuses na pwede mong sabihin. At dun nga sa just world hypothesis na sinasabi ko kanina, kasama dito yung paniniwala na hindi
mangyayari sa akin yan. Yeah. Kaya okay lang na sabihin ko to. No? Sasabihin ko ganyan, okay lang yan kasi yung matandang yan, masyadong matabil ang dila, mga ganyan-ganyan. Pero pag nangyari sa'yo yun, o nangyari sa lola mo yun, for example, you will cry foul. Tama. Diba? So, balik tayo dun sa kultura, sir. Ang kultura sa Pilipinas, ang male-incited sexual violence has become inevitable. Para sa karamihan, normal, di ba? Ginagawang normal. Habang mga kababaihan, ang mga LGBT members, they are expected to protect themselves dahil vulnerable sila. In-expect sila nga maging alert, maging vigilant dahil nga ito na yung tinuturo ng kultura. So, dun sa topic, sir, ano ba ang epekto nitong victim blaming sa ating society? Well, bumabalik tayo doon sa usapin ng na-perpetuate ng lipunan at saka ng mga istruktura. Na-strengthen niya na napupush niya further yung agenda na okay lang sa grupong to, ng mga taong to, ng mga kalalakihan usually, na hindi sila mabigyan ng accountability sa mga kasalanan ginawa nila o sa mga taong nakagawa nun. No? And at the same time, napaperpetuate din yung victim blaming culture. Hindi lamang yun, kabit-kabit na yan. Rape culture, for example, yung mga rape jokes. Tama. Parang kagaya ni Gab dati kasi hindi ako aware sa mga ganyan. So ako okay lang sa akin. Nakaka-rape ka, mga ganyan. Ngayon, now that I am aware about it, although it didn't happen to me, but it happened to some people that I know, I'm more sensitive na parang hindi siya magandang gawa na pwedeng gawin na sabihin. It's good to see that we are evolving as a culture na despite that marami pa rin mga taong nagvi-victim blame, but there are people who acknowledge and recognize na hindi to tama, na hindi to magandang gawin, na we call out others kasi dapat lamang na i-call out natin ang iba para matigil yung kultura ito. At mamaya, Sir Alvin, pag-uusapan natin yan. Schoolmates, magbabalik tayo mamaya. Pag-usapan natin, how do we address victim blaming? Yan lamang sa pagbabalik ng Schoolmates! Nagbabalik ang Schoolmates. Schoolmates, nung nakaraan meron tayong na-interview na psychologist and trauma therapist, si Doktora Charlene Lucas. She herself experienced sexual abuse during her early years and carried that trauma until she was finally able to tell her story, which is last year lamang. And for that, she understands what victim blaming can do to victims. Sabi niya, iba yung trauma. And I quote, trauma is not only registered on the mind, but also on the body. Pagka may abuse na nangyayari, para bang something is taken from the victims. It's the control or power on that situation, and they don't have the power to assert themselves because takot sila sa abuser nila at ang magiging tingin ng society. Sir Alvin, ito pong binanggit ni Doktora Charlene Lucas. Napag-usapan natin kanina, it's rooted because of patriarchal society, conservative culture, etc. But how can we address this? Ano yung unang sa tingin nyo na maaari natin gawin to address muna yung takot na nararamdaman ng mga victims themselves? Okay, well, marami kasing ang perspective, no? Galing sa victims, ikaw na outside, no? Can we start with the victims? Yeah, kung sa victims naman, una, kailangan nyo munang i-acknowledge, no, na yung nangyari sa kanya. Kasi part of the PTSD, no, yung trauma, is nagkakaroon ka talaga ng mga gaps sa memory. No? Binablock yon ng brain mo. Lalo na yung mga traumatic events. And that's a natural reaction. That's a natural reaction. Ito yung mga laging sinasabi ng mga victim blamers, no, na bakit ngayon ka lang nag-report? Samantalang nangyari yan, ilang taon na. No? So, nagkakaroon ng blockage yon sa memory nung taong naka-experience ng trauma, yung victim. Pagkatapos ay kailangan din niya ma-recognize yung power niya. The power to take back
no? Yung boses niya, yung sabi nga ni Doctor kanina, no, na parang may nawala sa akin, no? Nawala yung kapangyarihan ko, nawala yung abilidad ko to actually take control of the situation. Right. So isa yun sa dapat i-work out. Pero matagal yun, no? So maaring years of therapy yan, no, para At sabi nga ni individual. Doktora, early stages of her life pa niya na-experience and last year lamang niya That's right. nakuha yung power na yon. But ano yung, for the victims themselves, Sir Alvin, ano yung pinaka-maaari nilang gawin? How to acknowledge that? How to gain that power to recognize na okay lang nangyari sa kanila at ikwento nila ito? Hindi kasi madaling magkwento ng mga traumatic experience. At lalo pa na you have to recall these things, di ba? It's like reliving it. Yes, no? nire-relieve mo kasi yung pain, nire-relieve mo lahat ng mga nangyari. Plus, with the thinking na baka mag-backlash siya sa akin to, bumalik sa akin to. So, kagaya nga niyan, I would be blamed for what I did, di ba? Isa sa pwedeng gawin ng mga nakaka-experience to is to find people who have the same na support naka-experience. system. A support system. Okay, maaring hindi naman ito yung taong naka-experience exactly the same way na naka-experience mo. Pero a group of people that like perhaps your best friend or maybe a close family member who will understand you and will not judge you for whatever that you say. Kasi that's the tendency of individuals tayo na outside of the situation. Pag sinabi sa atin to, ang first thing na iniisip natin is, totoo ba yan? Kung halimbawa may kaibigan ako, Sir Alvin, kakilala or kamag-anak, na sa akin lang sinabi, what is the right way to encourage that Tama. person Good question. to seek for help and go for therapy? How to address that person. Right. Dito kasi pumapasok yung parang meron tayong feeling of parang chivalrous act, no? Parang gusto natin tayo yung The savior. tayo yung magsalita for them. Ito yung lagi nating sinasabi na dito tayo nagkakamali, no? Minsan mas nagko-cost yun ng harm than good. Okay? Lalo na kapag hindi pa handa yung tao. So the best way for us to do is to encourage that person at ibalik natin sa kanya yung kanyang confidence niya sa kanyang sarili, no, para ikwento o i-report, no, lalo na sa cases of sexual harassment, of rape. These are crimes, no? These are not just bad experiences. These are legally these are crimes against people. Right. And meron talagang people that should be held accountable for that. Pero hindi natin mapipilit yung tao kung ayaw niya talaga at hindi pa siya handa. So isa yan sa kailangan natin na unang intindihin na hindi lahat ng mga tao nakaka-experience ng trauma ay pare-pareho ng response. Yeah. Hindi rin sila pare-pareho ng approach. Sabi nga dito, sir, victims should accept what had happened, but that doesn't mean that they're just going to let the abuser go. It's just that accepting na this is part of their past so that trauma or the abuse will not control them anymore. Alright. So Sky, balik tayo dun sa tanong, di ba? How do we stop it? Yung victim blaming. So number one, sinabi mo sir kanina na is to call them out. So what is the right way to call out abusers or yung victim blamers mismo? Okay, well, bago tayo mapunta dun sa how, ang tanong is, can we? Yeah. Can we Tama. stop it? Di ba? So, yun yung tanong. Kasi kung ito ay isang kultura, ibig sabihin, it's deeply ingrained, di ba? Tama, yun yung tinatanong natin kanina. Mababago ba to? Mababago ba talaga yun? The answer to that is, well, ako mismo, I don't know. Dahil nga, hindi naman natin alam yung buong kultura, di ba? Unless we study the culture. There are a lot of people and actors and institutions na nag-shape at na hindi lang individuals, no? Kundi mga institusyon. So maraming mga actions na pwede natin gawin. Pero can we stop it? The answer is yes. But the question is when? We don't know. Right. No? Pero yun yung tanong na, so anong pwede natin gawin para ma-reduce natin? Until such time na matigil na talaga siya at mawala na siya. Kasi ang sinasabi schoolmates ni Sir Alvin is yung unequal power relations, stronger kasi yung struktura na meron tayo kesa tayo. But right now, meron tayong kayang gawin. Maliit man ito, at least we are going forward. We are going forward to changing this culture. Siguro, ako personally, ang nakikita ko dito, hindi pa natin to na-experience. I don't think I have experienced to be blamed for something yet na, for example, sexual abuse, etc.
I think yung sinasabi kanina ni Sir Alvin Schoolmates that we recognize it, na nangyari ito sa atin, and we have the power to call the abusers for what they're doing. Pero I understand na pag nangyayari ito, meron yung parang ang hina mo, na hindi ka makagalaw, na para bang gusto mong may gawin pero hindi mo magawa. And that's a natural reaction. But for us now that we are knowing na we can do something about it, I hope we get the courage, we get the strength. When it happens to us, we immediately call them out. We stand up for ourselves, as difficult as it sounds na mangyari, especially pa natin nararanasan. But hopefully, as we acknowledge na it can happen to us, we would know what to do, na to call these people out. Ako naman, Sky, nakuha ko sa usapan natin dito is, one, ask the right questions. Diba? Hindi pwede yung, bakit ka kasi nagpakalasing? Right. Bakit puro lalaki yung kasama mo? Bakit ka na-rape? Siguro, ang tamang tanong is, why did he rape? Diba? Anong ginawa ng law enforcers to hold that person accountable? And number two, let's see this instances as a platform to educate. Tama. Diba? Parang one conversation at a time, kaya nga nagkakaroon tayo ng usapan na to dahil gusto nating baguhin yung nakasanayan nating kultura. Right. And number three, sir, naisip ko lang na siguro etong kultura na to nagsimula to sa ating mga tahanan eh. 'Di ba? Let's start with the children. The new generation siguro. Pag-usapan natin sa hapagkainan, pag-usapan natin sa bahay, 'di ba? Kasi doon naman unang nabubuo yung prinsipyo at yung values ng mga bata. Alright. Gusto ko lang balikan yung sinabi ni Gab kanina, no, tungkol doon sa asking the right questions. Dahil tayo kasi hindi tayo sensitive, no, minsan sa pagtatanong, lalo na kung nangyari to sa mga kaibigan natin or somebody close to us, no. Yeah, Kasi yun naman, on the side, sinasabi niyo, on the side of the support system, what can we do to alleviate whatever they're experiencing? yeah, so yun nga, yung asking the right questions. So una, ang lagi natin sinasabi is have empathy, no. Ramdamin mo yung pinagdadaanan, no, ng taong yun. Kung ikaw ba ay tatanungin ng mga tanong na yon, magiging komportable ka ba sa pagsagot? Okay ba sa'yo yung ganong klaseng tanong? Kapag ang sagot mo sa sarili mo ay hindi, then hindi yun yung tamang tanong. So, yun. No? So, dapat may ganun siya. To always, ang naiintindihan ko, Sir Alvin, is to always put yourself on the shoes of the other person you are talking to, schoolmates. Tama. Kung ikaw ay masasaktan or hindi komportable dun sa mararamdaman niya, then don't ask that question, and then don't do that. So what can you suggest? What are the right, for example, questions to ask, or what are the right statements to say sa mga friends namin na naging biktima ng victim blaming? Okay, ito yung mga common lines na natin sinasabi na parang okay lang yan, pag dinagdaanan mo, be strong, And these are, di ba, toxic positivity ang tawag natin toxic dito. Positivity, no? Ito yung part din to ng culture natin na kailangan natin i-address, no? The right way to do that, or hindi man right, pero the better way, no, is actually to tell them na I understand na may pinagdadaanan ka, and I know na mahirap to para sa'yo. Mahirap iproseso ang mga bagay na to. Pero lagi mo tatandaan na nandito lang ako kung kailangan mo ng kausap. As simple as that? Simple as that. Ganun lang. O minsan nga kahit tahimik ka lang eh. Just listen, no? Yes. Hindi mo kailangan magsalita. Kasi nga, lagi ko sinasabi na parang may chivalrous act tayo lagi na gusto natin tayo yung savior, di ba? Anong gusto natin gawin? Blah, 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 blah. There are times that you just have to be silent and just let the person talk. Ngayon, kung hindi siya magsasalita, silence is also therapy. Right. Yung pagiging tahimik nyo lang sa isa't isa. The presence na yung presensya mo. No? Another one is yung tinatawag nila touch therapy, no? Lalo na kung ikaw yung best friend, a family member. Paano yan, sir? Halimbawa hindi siya nagsasalita. Hindi pa siya handa. Pwede mo siyang hawakan sa kamay o pwede nga minsan tap sa shoulder, no? Tapos tingnan mo lang siya with sincerity. Na parang wala kang sinasabi, no? Parang pinapahiwatig mo lang sa kanya na andito lang ako. Just encouragement. Tama. Yun yung sabi din dito ni Dr. Charlene Lucas ay encourage a victim to seek help, report the abuse, and go for therapy. Is this doable? Yes, it is, but dapat nandun na siya sa point na ready na siya. Yung victim, dapat ready na siya na-acknowledge niya na yung nangyari sa kanya, na-recall niya na yung mga instances na nangyari sa kanya, at ready na siya na ilahad yung storya niya.
Okay, so pwede yan, pero towards the somewhere end of the process na siya. So call yon nung person kasi it's my story, it's my truth. Ako ang dapat, not ang maglahad nito, not the other, That's right. not other people. Sayang, Sir yeah. Alvin, limitado na kasi yung oras na meron Right. tayo. So, panghuling mensahe na lang sa ating mga schoolmates, sa ating mga manonood, dun sa mga biktima ng victim blaming at doon naman sa mga victim Abusers. blamers na rin. So, ang issue na to kasi ay isang malawakang issue, no, at malalim, no. This is social, this is cultural. And ang masasabi ko lamang dito, kung ikaw ay dumadanas o dumanas ng ganito klaseng sitwasyon, lagi mo tatandaan na merong mga taong willing na makinig sa'yo. Take your time and hindi ka pinipilit na magsalita. No? Pero kung ikaw ay willing na magsalita, meron po tayong mga ahensya ng gobyerno, meron tayong mga grupo ng mga advocates na pwedeng tumulong sa'yo at protekta din. No? At pwede kang tulungan i-process lahat ng mga emotions na yan at lahat ng mga experience mo. And of course, ito mensahe ko din naman to sa lahat ng mga institutions of power. Hindi lamang sa gobyerno, kung hindi pati sa mga religious institutions, sa school. Ituro natin na i-hold accountable yung mga tao na nagkamali. No? Rapists are rapists. There is rape because there are rapists. Abusers are abusers. Tama. There is abuse because there are abusers. Tama. So we should have that kind of thinking and we should also teach that, no, to children para maintindihan nila na hindi tama yung mga pangyayaring to. They should And be if you do accountable. this, meron siyang accountability. Legally speaking, it's a crime in the country. And if you do this, merong karampatang parusa. Okay? Pero para naman sa mga taong naka-realize, kagaya namin ni Gab before, hindi naman namin alam yung mga gatong bagay. No? Tama yung sinabi niya, educate yourselves. Right. Social media is already present. Di ba? Marami kang pwedeng pagkunan ng impormasyon. Pero at the same time, kausapin mo din yung mga professional. Kasi hindi lahat na nakikita mo sa social media, tama. So, tanungin natin sila or maybe seek advice from them how best to educate ourselves and approach instances on the matter. That's why we have Sir Alvin here today. That's right. Sir Alvin, maraming salamat po. Napakarami naming natutunan from you. At sana marami ding natutunan natin schoolmates. Kaya schoolmates, kapit lang kayo dahil magbabalik pa ang Schoolmates! Nagbabalik ang Schoolmates, Sky. Napakaganda ng ating naging diskusyon kasama si Sir Alvin. Tama. Pero bilang panghuli na lang para sa episode natin ngayong araw, Sky, do you think telling women to be careful in what they wear is an act of victim blaming? How do you determine the fine line between caring and victim blaming? Ang ganda ng tanong, no? Kasi mostly ito yung pinagdidiskusyonan, Gab, di ba? Na may mga kapatid, tulad na sinabi mo, may nanay ka, may kapatid kang babae, may girlfriend ka, and we tell them na wag magdamit ng ganyan. Even my experience with my dad sa ate ko, pag nag-short siya, pinapag-pants, etc. Regardless if the intention is good to protect your girl loved ones, it's not right to dictate what they wear. Right. Regardless of the intention, regardless of the intention is, it's not right to dictate what females, what women, or what other people should wear. Right. I agree. Ako, sasabihin ko lang sa kapatid ko, ngayon na enlightened na tayo, may karapatan ka kung anong gusto mong suotin. Tama. Regardless of gender. Pero, that's their body, karapatan nila, it's their right for their Right. body what to wear. And yun nga, sabi mo, I think ang kailangan nating sabihan ay yung mga tao paano mag-isip. Pero in a country like the Philippines, 'di ba, where most men are uneducated, 'di ba? Dahil sa poverty, lack of education, Ang lack of daming- access to opportunity para ma-empower, education, enlighten, 'di ba? Wala silang pribileyo na makapasok sa seminars, na makapanood ng telebisyon, Tayo, katulad nito. So, siguro walang masamang magbigay ng protection o payo, 'di ba? Bago mangyari yung insidente, yun yung rule of thumb. Pero
kapag nangyari na yung insidente tapos isinisi mo pa rin doon sa biktima, doon na siguro yung mali. Yun yung rule of thumb. So, it's okay if ang iyong objective is to give warnings eh. Diba? To reduce the risk that might occur. Pero when the incident happened already, pero sinisi mo pa rin yung biktima kung bakit nangyari So sa okay kanya. lang to advise? Yun yung sinasabi mo? Oo. Dahil prior, okay lang na sabihin? Depende kasi sa context eh, dun sa reasonable factors like... No, I understand. Dahil sinasabi mo na you're caring for that person. Right. Ayaw mong may mangyari sa kanya. But ako, I stand firm dun sa sinasabi ko, it's still not okay to tell others what to wear. Ituloy na natin. I think, ang kailangan nating bigyan ng advice, bigyan ng advice ay yung mga outsiders or the may tendency to be abusers. Other people, ang sabihin natin, wag maging wag ganun mag-isip. I mean, to fix Tama. the mindset. Wag maging abusado. Wag maging Wag i-objectify mga kababaihan. Exactly. Ito yung dapat nating tinuturo. These are the advice that we should be giving to people I agree. and not teaching them what to Sige. wear. Overall, we remain persistent with that stance, Sky. People should not be victimized. Yun lang Exactly, yun. Oo. period. So let's teach our children not how, parang wag natin turuan yung mga kabataan na kung paano iwasan ng bullies. Exactly. Diba? Ang Turuan mga na- bullies, ang Oo, turuan turuan natin na wag sila maging bully. Let's not teach them na wag maging abusers, pero turuan yung abusers na wag mag-abuse. Tama, Oo. tama. That's right. So, yeah. simulan natin sa tahanan. Let's remind our children that they have their own choice and they are accountable of their own actions and decisions. Yeah, that's good. Ito yung schoolmates na sinasabi natin kanina, that it is deeply ingrained in our culture. Kaya naman, yung sinasabi ni Althusser that itong ideological state apparatus, the family, itong mga institutions, church, school, I hope together they help each other to correct this mindset, to correct this mentality na hindi tama ang pag-victim blame, na hindi kasalanan ng babae na siya ay na-abuse, na hindi kasalanan ng tao na siya ay na-abuse, na hindi kasalanan ng sino man na may nangyaring masama sa kanya. Agree. Diba? So dapat para slowly as a culture, as a whole, as a system, as a structure, nababago natin to. Lastly, Gabi, what do you wanna say in addressing victim blaming? Ako kasi naniniwala ako na yung kultura talaga nagsisimula sa ating tahanan. Simulan natin sa susunod na henerasyon. Tama. Sa mga schoolmates natin na nanonood ngayon simulan natin sa ating mga tahanan. Kasi itong narrative na to, unfair to both male, female, and the LGBTQ everyone. community. Right. Di ba? It gives us a male entitlement at tinatanggal yung autonomy sa mga kababaihan at sa LGBTQ members. So sana pagpatuloy natin yung conversations. One conversation at a time at sabay-sabay nating baguhin yung ating mga maling nakasanayan. Right. Ang ganda nun, baguhin yung mga maling nakasanayan to turn away from outmoded beliefs, traditions, and culture. Hindi dahil ito yung nakalakihan natin, schoolmates, ito ang tama. Balikan ko yung sinabi ni Sir Alvin kanina, we have to recognize that it is happening in order for us to change it. We have to recognize na ito ay nangyayari. And again, abuse is not a matter of gender. It is a matter of power. So schoolmates, sabay-sabay natin ang mga susunod nating henerasyon pang schoolmates to address and to stop victim blaming. And with that, sa bawat usapin, sa bawat issue, may boses ang mga kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion nyo ay mahalaga. Kaya naman sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates, may pakialam ka! Sigaw